Teka. Yung nasa ejector na ano. Basta. Ito po. Papakita ko sa inyo. Ito. Yan po. Maraming yan. Maraming skin yan. So, funny dyan, may Spider-Man yata. So, titingnan natin. So, punta tayo sa Chrome ulit. Sa Chrome. So, pindutin nyo lang ay M. So, M lang. Ito po siya. Yung dininan ko po, ayun po yan. So, pagkatapos, ito po. No. So, guhit-guhitan ko na. Wala kasi akong pang brush. 3 times a day. Yan po. Click nyo lang. So, wag yan. Wag nyo pipindutin yan. So, download APK lang natin yan, guys. And then, kasi alam ko dito ko yung dinownload dati. So, syempre, okay nyo lang yan. Pag may lumabas. Tapos, punta tayo sa downloads. So, tanggalin nyo. So, guys, tatanggalin nyo po ito. Tatanggal ko lang yan. Kasi sa akin meron eh. Ano daw? Akum. So, didelete ko lang. So, ulit na naman ako. Ako lang, huwag nyo na lang gayahin. Download APK ulit. Kung sa inyo ba, pag may lumbas na ganun, sige, burahin nyo. Kasi download nyo. Kung hindi gumana, okay. So, hintay lang tayo ng ilang minutes yan. So, hintay lang tayo. So, guys, so matagal-tagal siya. Pwedeng part 2 na lang. Pabutin ko na lang siya ng part 2. Subscribe and like.